So, ayun po. Bago po tayo magsimula sa pangalawang kanta ko po. And balikan ko lang po yung sa The Voice Kids po ako dati. Actually po talaga nung sa blind audition po talaga, hindi ko po talaga na-expect talaga na makakasali po ako sa audition po ng The Voice Kids. Kasi po, sa akin lang po, yung sa akin lang talaga, okay lang sa akin na walang umikot sa akin. At least makita ko ng mga katribo ko sa TV po. So yun po, hindi ko po na-expect hanggang sa umikot po yung tatlong judges po sa akin. Yun, hanggang sa dumating na po ako sa semifinals, sa grand finals na po. Yun, unang-una po sa lahat, thank you sa ating Panginoon po kasi siya po yung nagbigay sa akin ng talent. So, thank you Lord. And so, ito na yung pangalawang kanta ko po. Ayan, sana mag-isa niyo po ulit. Nakapangilabot, ganda ng boses. Ito ay isang dalangin, wag sana ipagkain. Magtagpuan na ang hanap. Wala siguro, iba kasi kumanta yun. Pero depende sa detection ni YouTube. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tugabi, pinipilit mong itago. Coach Leia siya, di ba? Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa akin lamang may galit ang matayang tadhana at di namamansin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapanig. Wala na nga mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungang tulad na bakit parang sa akin lamang may galit ang matayang tadhana di namamansin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ng hiling? Nakahanda ang puso niyo kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa akin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan? Kung sino man para sa akin, kahit magaling, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang
Thank you, ma'am. Thank you so much, Reynan.